Jr. Pangalang natatangit, wika nga ni Douglas MacArthur, I shall return, na ibig sabihin, babalik at babalik ka rin sa amin, sapagkat ikaw ay aming nilikhi. Proyektong iyong dala sa amin ay mahalaga. Pakiusap iyong pagmasdan, baka naman magdadagdag ka pa. Ikaw na kung bahalang magtanda kung anong-ano ang pwede pa, sapagkat buong puso kaming umaasa sa bayani ng probinsya. Nais naming matuto, nais naming umunlad, nais naming magtagumpay at maabot ang ninanais sa buhay. Narciso Ayalin Integrated School, nais magpasalamat, buong pusong minulat ang mga matang nakadila. Ibahagi at ikalat na sa bawat biyayang tinanggap, laging magpasalamat. Dito ko na lang tatapusin ang tulang-andog sa puso'y idiin. Hindi ibig sabihin, di na namin kayo iisipin, sapagkat nandito lang kami sa susunod na proyektong naghihintay pa rin. Salamat, salamat sa biyayang di salat, bagkos ito'y wagas at sapat na sapat.